guys, ang vlog natin ngayon ay minsan nawawala yung lamig ng aircon. Toyota Vios Dual BBTI. Yan, 2016 model. So magpapalit tayo ngayon ng auxiliary fan motor. Kasi sa ngayon guys, normal siya, normal yung ikot. So talagang malamig yung buga ng aircon ngayon. Kaso may time lang na nawawala. So yun lang naman yung kadalasan guys. Maayos naman yung compressor. So maayos naman yung yun guys, na-check naman na lahat. So walang ibang kadalasang pinapalitan ay yung auxiliary fan motor. Yun lang. Kasi minsan guys, habang tumatakbo, natatagtag yung sasakyan, dun sila gumagana o dun sila nawawala. So pagka ganun kasi guys, manipis na yung carbon brush nya. So ito yun guys, ito yung sasakyan. Ito yun guys, yan, on natin yung aircon. Yan, on natin yung thermostat. Yan, normal yung lamig nya. So ayun, may konting alog na kasi guys yung fan nya. Malakas siya ngayon, kaso minsan hindi siya gumagana. So talagang palitan na yan. Yan, ang lamig ng aircon nya. Tapos yan guys, meron na siyang alog. Yan. So yan, maalog na yung shafting ng motor. So ngayon magpapalit tayo ng ito guys, tatanggalin nyo lang yan. Yan yung lock nya. Ito naman yung sensor. So yan, tatanggalin nyo pa yung isang ano dyan, clip. Yan, meron pang isa. Yan. So yan guys, bunutin na. Yan, ito yung filter. Yan, meron pang tatlong cheese na tornilyo guys. Natanggal ko yung lahat. Mga pala guys, yung pinakapogi namin mekaniko. Isa to sa talented. Yan guys, napakadali lang nito. Kayang-kaya natin. Guys, kung nag-aalangan kayo, dalhin nyo lang dito sa aming shop sa Motec Mindanao Avenue para magawa natin ang maganda. Free check up naman dito. Ayun guys, meron ko lang isang clip dyan. Sungkitin lang yan. Yan guys, tanggalin natin yung takip para mawala yung pressure. Yan na yung clip nya na malaki. Kailangan yan guys matanggal para mapataas natin yung aux fan motor housing. Tataas natin yan dito sa taas, yan papadaanin. Lagay lang kayo guys ng sauran sa baba kasi magtatapon yung kulan to.
Pilid lang natin yan. Para hindi makasagabal pagka inangat na yung oxpan motor. Ayan. Ayan yung socket nya. Tatanggalin yan. Ayan, may marami pang mga ano, mga clip. Tatanggalin yan. Dahan-dahan lang guys yung pagtanggal kasi nababasag yan. Guys, yan, tanggalin natin ito. Tapos itong dalawang clip na to dito, i-press nyo lang yan papasok. Yan yung clip up. Tapos din rin. Yan, pataas lang. No, dahan-dahan lang para hindi sumabit sa radiator. Yan. Yan guys. Gamitan natin ng 8 na yan, kahit ano, socket o box wrench para matanggal natin yung hélice. Yan guys. Yan. Ito na yung motor niya. So yan guys, yan yung papalitan natin. So ito screw bolt, 3 piraso yun guys, dito pa. So yan. Sabay. So yan guys, ito na. Yan, original pa siya. Yan lang guys, kung paano yung pagtanggal. So ganun lang din yung pagkabit natin. Sundan nyo na lang guys. Mar, so, gumagana na guys. Gumagana na siya. Yan. Yan yung pinalit natin na bago. So ganun lang guys. Naka-encounter kayo ng ganyan, palit lang tayo ng oxpan motor. Yun lang. Like and subscribe to my channel and then Thank you.